So, good morning everyone So, yung lesson natin for this morning Is about the media and globalization Nakabukas pa pala yung botoles. Datang hindi yan eh Anyway, so media and globalization Plus uh, the reason kung bakit mahilig tayong kumain mga Pilipino So, um, let's begin with this Medyo mahaba-habang basahin nito Pero uh, 42 over 57, konti lang yan So K-drama more. Let's uh, listen to that. Um, as Filipino fell deep into the rabbit hole that is 2020. The cut the cult-like bunch of Korean drama fans also fell deeper into the Korean universe as new titles are streamed on Netflix with new additions. With new additions such as a Taiwan a uh, Taiwan class, it's okay not to be okay. and the world of married. This was during 2020. It seems there's no turning back since Boys Over Flowers, kung naabutan nyo to, and the Winter Sonata. No, uh, I think Winter Sonata is parang 2007 ata uh, or mga ganon or 2000 ano, 2000, 2010, somewhere, sometime like that. And um, the same adoration can be said for Filipino dramas. Sure, there are the other woman memes from afternoon soaps but nothing that inspires love for sangyupsal or travel goal to Seoul, korea the problem is in the creative and business process said a korean stu uh, studies scholar south korea's film and tv industry is light years ahead compared to the philippines sobrang layo na nung uh, quality ng uh, ng pili ng uh, telenovela ng korea versus the philippines uh, i think You would agree with that. Um, and in script writing, in production quality, and distribution quality, in a lot of aspects throughout its supply and value chains, Eric Paolo Capistrano, a faculty member at UP Diliman School of Business, whose research interests include the study of Korean culture in its many industries. Sobrang, ano na, ano, uh, ang laki ng difference ng Korean. Uh, telenovelas production, script writing, yung kadelang storytelling. Uh sobrang sabi nating medyo iba na, no? Malayo na yung narating compared sa Philippine um what to call this? Philippine uh, telenovela. Ayun, uh because we as ang tawag sabi sa inyo na, na yung problem ng Pilipinas is uh, yung mga producers ng Philippine ah uh, media ay medyo takot na mag-invest sa mga makabagong or sa mga bagong istorya, mga bagong uh, pamamaraan ng o kaya ay uh, yung mga casts ay uh, hindi rin ganun ka dive, uh, diverse na nananatili tayo doon sa mga lumang kwento at kung ano yung patok eh yun na lang yung yun ang yun na lang yung pinakukwento or pinapalabas ng Philippine uh, Television. So in South Korea or in Korean novella, uh, it's the chemistry, no, and uh, no love themes. The South Korean productions are not afraid to take risks. He said they're always looking for new ways to conceptualize, produce what is essentially the same boy meets girl love story. Yung idea, in South Korea, is that the media there is uh, communicating. doon sa mga audiences, and, uh, lagi din na tinatanong yung audiences, kung anong gusto ninyo na mapanood, gusto nyo ba ng, katulad dito lagi, or gusto nyo ba ng bago, no? Ah, uh, lagi may, may integration, or mayroong, um feedback coming from the audiences ng South Korea, that's why, uh, nalalaman ng media producers, na, ay, ayaw ng mga audiences natin, ng, ano, ng paiba, ng, ano, ng lagi ng pare-pareho palagi gusto lang audiences natin ay laging uh, bago. Kaya na, na sa challenge sila yung mga media producers to create new stories and uh, parang mga bagong way no, ng storytelling. So the Philippine industry is totally opposite. Alam naman natin yan. We stick to tried and tested means and yun nga, no, nag, nakabitin lang tayo kung ano yung patok, kung ano yung tested na na pinapanood and we milk what is successful more than dry, he said. Uh, for instance there are always that element of love teams in the Philippine dramas. the likes of Katniel, Liz Queen and Jay Dean have their careers built from the ground up, starting in TV shows and movies. it will take years or until their fans cross puberty that these pairs are broken up. sobrang ano naka naka ano yung Pilipinas no yung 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 partner, yung ganon, yung yung partner ng mga artista dito sa Pilipinas, we call them love teams at uh, masyadong sentimental yung ating audiences. Dito sa mga love teams na to, na ang tagal nila bago maghiwalay, 'di ba? Ang tagal nila bago mapalitan na hindi ganoon sa sa Korean novela. Hindi hindi uso sa kadila 'yon, yung mga love team, love teams. Kundi sinusubukan nila yung mga different chemistry or different uh, partner partner no yung yung protagonist at iba pang ah uh, uh, yung lalaki yung babae no? yung partner partner lang ganon so lagi nilang binabago yon ganon yung South Korea so the the inseparability of leading man and leading lady is very very rare in South Korean dramas according to Capistrano take for example Song Ye Kyo no kilala niyo si Song Ye Kyo yung nasa Full House ayan uh, babae, 'di ba? Si Song Ye Kyo, yung pa unang, unang crush ng bayan, unang crush ng mga Pilipino 'yan. And uh, Song Jong Ki, 'yan in Descendant of the Sun, the two became a huge hit even without public knowledge of their real life ties, which after the show ended in short-lived marriage. Nonetheless, the pair did not prevent viewers from taking interest in Song Ye Kyo's partnership with actor Park Bogum in her next drama. The same thing happened with Yoon Bin who was Park Shin Hye's love interest before ending up with Son Ye-jin for crash landing on you. So napapasin nyo, no yung yung pagpapalit-palit ng ano ng uh, ng partner o yung sabi atin, partner no ng actor or ng uh, ng actress doon sa South Korea e eh, parang para ka lang nagpapalit ng ano ng uh, ng damit, di ba? Pabago-bago. Pero walang problema doon yung Korean audiences lagi nilang hinahanap is yung chemistry. No? Kung bagay, may feel silang uh, satisfaction. Laging ganun. Sa Pilipinas, hindi. Kailangan, ano, uh, ibibuild talaga yung love teams, tapos magiging mag sila, yung love teams. Ayun na, ganun na lagi. Di ba? Parang, nga uh, lagi ganun. <laughs> Maniwala kayo sa akin. Um, uh, laging kapag uh, mayroong ka-actor, kung sino yung partner niya, matagal niya ng partner yon Ganon. Kalab team niya na yun. Tapos kunwari mag-jowa sila. Tapos hanggang sa magkakadevelopan sila. In real life, may magjowa mag sila. ayon Like, who cares, ba? Diba? Pero ganon talaga ang Pilipinas. So, it's refreshing there. Uh, it's, it's refreshing sa Korea. There are no taboos. Ano yung taboos? So, they take a bath with, ano, with shower. No? Kasi wala silang tabo. Yan lang so the inevitable comparisons that audiences would make afterwards is something that keep South Korean dramas appeal appealing as well as apart from shining love themes the refreshing experience that make that Korean dramas offer make them very appealing he said the latest string of dramas that proved to be a hit among Filipino audiences each brought something new to the table there was Crash Landing on You with its modern day modern day Tale of Two Cities, which gave a glimpse of North Korean life that not many people are aware of, and then there's World of Merit, which started off a typical hell had no furry, then a woman is scorned situation, but had viewers all confused on who's on the side of good or evil as the show progressed. In most Filipino dramas, viewers are almost always sure who to root for from start to end. These fresh takes. and unpredictable plot lines continue to draw in Filipino audiences that have long been fed by the same formulaic stories. For the case of It's Okay to Not Be Okay, which apparently, uh, which recently, no, during 2020, topped Netflix Philippines charts, it revealed South Korea's ability to tackle taboos. Sa, ano, sa Pilipinas, napakaraming taboos no kasi mahihirap lang tayo De, maraming bawal no maraming bawal sa Pilipinas and uh, even in our media tinatackle yon yon no? yung mga bawal na yon uh, nililihim yon or hindi pinag-uusapan sa sa ang dito sa media lagi na lang naka lang yung mga kwento natin pero sa South Korea no wala silang pakialam kung ano yung bawal alin yung pwede kundi they explore ideas, no? different stories. Yan, katulad na lamang nung uh, yung crash landing on you na somewhat it tackles about North Korea and the relationship of the South to the North Korea. Di ba? Kita naman na maigi, medyo seryoso yung labanan ng, o yung, yung sabi natin yung territorial uh, issues ng South Korea and North Korea pero um, still, nagkaroon pa rin ng kwento ng crash landing on you. No? Despite that, issues. And uh, sa Pilipinas hindi uso yung ganoon, yung mga may problema. Lagi tayong safe play. No, lagi tayong nag yung nagipag... safe lang. Bakit? Kasi marami kang ano eh, marami kang government agencies na ano na filter yung um, yung bagay-bagay no katulad ng MTRCB, we have the National Telecommunication Commission, we have the CBCP, di ba? Kapag uh, umatake ka ng mga something religious, something simbahan, Mag, magsasalita yung CBCP, 'di ba? If you about if you tackle about something sexual or something na parang uh, hindi bagay sa bata, 'di ba? May MTRCB namang kakarani doon sa ano, kakarani doon sa palabas mo, 'di ba? Ang daming ang ano, ang daming hanash ng ng Philippine media uh, that somewhat limits the creativity of the Filipino producers. So, yun yung problema maraming tabus or bawal pag-usapan. Maraming ganon. And uh, it's refreshing in the sense that in South Korea, the issue of mental health, especially among men, isn't really a topic being discussed enough. In fact, in some traditional circles, it's still a bit taboo to talk about it. And here you are with one of South Korea's highest paid actor in lead role in it. Diba? So, meron silang palabas na mayroong ano, mayroong uh, mental illness yung yung main character yan while these themes appear fresh to the Filipino audience they are also highly aspirational according to film scholar Roland Tolentino Korean characters dito tayo sa Gilid Korean characters lifestyle professional and leisure goals are fantasy aspirations too for Filipino as even simple professions like being a secretary or prosecutor are molded into a first world Asian setting, he said. And also, central to the success of K-dramas is the dominance of pan-Asian beauty among lead actors which is a type of Asian beauty that does not look particularly representative of any nationality. No, yung mukha ng mga Koreana is uh, medyo iba talaga doon sa uh, kumbaga, nagagandahan tayo, tayo mga Pilipino, no? Nagagandahan tayo sa mga itsura ng mga Koreana. And uh, ganun din naman yung mga kababaihang Pilipino, no? Yung mga aminin niyo na may mga crush kayo na mga Korean Korean <laughs> Korean actor, 'di ba? Mga lalaki na actor, oh, lalaki na actor pa, 'di ba? 'Di ba mga Koreano? Um, and uh, somewhat uh, sa sobrang tagal na ng Korean novela sa Pilipinas, uh, naging basis na siya ng ating ano, ng ating uh, idea of beauty, idea of uh, ano ba 'yon, yung standards natin is uh, naging basehan na yung Korean Korean novelas, 'di ba? Na yung visuals na tinatawag natin, yung mga babae, ang gusto nila sa lalaki mukhang Koreano, 'di ba? Hindi mataba, alam mo 'yon, tama yung katawan, macho, Ay, hindi naman macho, yung lean, na, yung lean na katawan, 'di ba? Hindi yung bulk, kung gusto, gusto nila yung may abs pero payat, 'di ba? Gusto natin ng ganoon, naging standards na yun ng mga mga kababaihang Pilipino. Sa mga sa mga kalalakihang Pilipino naman, aminin na rin natin na may mga ibang mga Pilipino na gusto na rin yung itsura ng mga Koreana, 'di ba? Uh, also with the fashion, 'di ba? Uh, yung mga kababaihang Pilipino kahit hindi bagay sa kanila yung damit ng Koreana, sinusuot nila kasi nga somewhat Uh, feeling nila no? or, or sabi na natin aka-apekto doon sa ano natin sa pakiramdam natin na gumaganda tayo kapag uh, uh, gumagamit tayo ng mga gamit na ginagamit ng mga idolo natin so all these themes resonate with Philippine audiences so much and South Korean dramas happen to be really good at touching on them it has an ending overall watching South Korean dramas does not get old but may bakit po kasi may ending di ba hindi siya parang ang probinsyano na teka parang walong taon na to ha? parang gano'n, di ba sampung taon na to ha? di ba sila talagang kung ano yung kwento gaano katagal yung kwento they stick to that no matter how uh, the audiences react on the on the uh, material halimbawa sa Pilipinas kasi kapag halimbawa maganda maganda yung takbo ng kwento, maraming sumusubaybay, papahabain. Uso yun sa Pilipinas eh, papahabain yung kwento hanggang sa nagkagulo-gulo na yung kwento. Bakit? Kasi it was designed. The story was designed to be uh, short and has an ending. Pero dahil o, ano, in demand, nagiging ano, pahaba ng pahaba. Di ba? Di mo na alam kung kailan matatapos. Di ba? So yun yung problema sa Pilipinas pero sa Korea, hindi sila ganon. So you got a wide array of genres, Themes and topics to choose from, one won't easily get tired of watching since there's so much content with different takes and approaches to choose from. Despite some common similarities and characteristics that we've seen over the last 20 plus years since Winter Sonata, said Capistrano, but the creative freedom that these productions enjoyed, would it be possible if not the industry that sustains it, which makes the most glaring differences? According to Capistrano, the fixed broadcast life of South Korean dramas do so much in ensuring their quality, 'no yung kanilang fixed um broadcast life. Meron silang season na tinatawag. Meron silang season na tinatawag na kailangan kapag uh, uh, isang season, parang ganoon yung isang telenovela, isang season lang, matapos talaga yun ng isang season lang, hindi na papahabain or hindi na dudugtungan. 'No yun yung mga uh, idea jam And uh, isa pang pa sasabi natin is um, the creative freedom no ng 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 production enjoy would it be possible if not the industry that sustains it diba which makes the most glaring difference yung industriya mismo no ng Korea ay uh, sinusuportahan yung yung tinatag nating Hallyu no yung Korean wave na tinatawag bakit mapa-government man 'yan, mapa uh, an tawag dito. Mga institutions nila, they support 'yung mga produce material na ito. Sila 'yung nagma-market, 'di ba? Sa Pilipinas hindi ganoon, eh. Kanya-kanya rito sa Pilipinas. Bakit? Kasi most of the ano, most of the produce material dito sa Pilipinas are privately owned. Ngayon, 'yung gobyerno ayo makialam, 'di ba? Sa South Korea, although mga privately owned itong mga palabas na ito, as long as it gives glory to the nation ng South Korea or somewhat it, uh, it contributes dun sa tinatawag nating Korean wave or the Hallyu, no? um, the government of South Korea supports the program. No? Sila yung uh, pinipilit nilang maipalabas doon sa lahat ng mga Koreano o mga audiences yung mga palabas para somewhat ay masuportahan. Kung baka sila mismo sinusuportahan nila yung kanilang programa. Sa Pilipinas hindi, bahala ka. No, bahala yung Pilipino kung manunood siya o hindi. ah uh, okay naman yun. So, siyempre, meron tayong freedom of choices. Pero, nawawala na ano dun eh. Uh, ang naaalis dun is yung, yung, opportunity, yung opportunity para sa nationalism. Nakikinig ba ba kayo? Uh, yung opportunity sa nationalism, yung ganun, na kapag nanood ka nanood ng mga palabas about Korea, mamahalin mo lalo yung bansa, di ba? Sa Pilipinas, walang ganun. <coughs> kaya tayo nag-abroad eh. Di ba? Kaya tayo nag-abroad, kakanood natin ng Korean novela yan. O kaya kakapanood natin ng mga ng mga palabas galing sa ibang bansa. Akala kasi natin, grass is greener on the other side of the fence. Totoo yun, no? Grass is greener indeed. Pero, may sacrifices. Meron ka dapat i-sacrifice. So that to me says a lot about planning, production, and distribution. Yan. Tandaan nyo na ang content creation is not really about pre-production lamang o kaya ay production, kundi yung distribution. Bakit? Kapag gumawa ka ng isang palabas ng pelikula o kaya ng telenovela, kailangan ma-distribute mo yun or else wala kang kikitain. So, itong gobyerno ng South Korea, they help every produced material ng, ng South Korea to be distributed not in the South Korea itself but also to the other countries na kumukuha o nag import ng ano ng uh, telenovela. Parang halimbawa, tayong Pilipinas, no? Yung GMA for example. Nagaangkat 'yan ng palabas sa, sa, South Korea. So itong si South Korea, bukod sa they deliver that, they deliver kung ano yung na request ng GMA7, they also offer, "Uy, meron din kami iba pang palabas. Baka gusto nyo, 'di ba?" to the point na, na pamilya uh, kayo dun sa ano, Running Man ng GMA7. Yung Running Man ng GMA7, ano na yon Collaboration na yon na parang in ng, ng South Korea na ano, um, makipag-collaborate kayo sa amin. ba diba? So, hindi lang sila nag-offer na ng palabas, ng produce na, kundi pati yung production, in-offer na rin ng South Korea. Somewhat uh, cater, no? To test also kung merong bang manunood nung uh, palabas na yon if ever. So, naigat yung point. No? Yung, yung, yung efforts ng government ng South Korea for distribution is napakalaking bagay uh, to for the success no yung yung success nitong uh, Korean novela sa kanilang bansa So the rarity of South Korean dramas in extending their broadcast run puts pressure on the cast and the uh, production crew to always give it their best. Because each episode counts, he said. It also makes planning and management easier because you know your budget and your resources are only good for 16 to 24 episodes. In the Philippines, TV dramas too often have indefinite lifespans that result in unnatural plot twists. Maugulat ka na lang, ala, pwede pala yun. <laughs> diba? Ma maugulat ka na lang sa mga kwento na nagbabago at uh, mga plot twist na hindi mo inaasahan kasi kahit yung writer din niya rin inaasahan hindi niya inaasahan kasi ang plano niya hanggang ganito lang yon pero sabi ng producer kung tayo we need money we want money ituloy niyo yan kung paano niyo gagawin yan bahala na kayo so ganun talaga so you don't know when a drama will end in the Philippines so there is that uncertainty of resources budgets and schedules of the cast and crew that to me is detrimental to the production house and to the broadcasting distributor because they cannot efficiently manage their respective resources under this very big cloud of uncertainty. ba? Diba? Ang hirap na hindi ka sigurado. ba? Diba? Hindi ka sigurado na ikipagtawagan ka sa kanya hanggang madaling araw tapos hindi pala hindi ka pala niya papatusin, di ba? Hindi pala magiging kayo. Mahirap yung uncertainty, di ba? So, paano pa yan kapag malaking pera na yung pinag-uusapan? Budget, distribution schedules, advertisements, mga ganong bagay. So, mahirap yon. Dapat ma-resolve ng Pilipinas yon. So, uh, it's on streaming. Ganon din. Um, you know, why? because of the Netflix, the recent influx of South Korean dramas in Netflix also points to their forward-looking mindset particularly in exploring other means of distribution which is a cons conscious effort and a concrete part of the production planning the reputation these dramas have built led to a demand which obliges obligates them to reach out to more platforms where they know they would be wanted so, kung saan nila paka uh, gusto at pakiramdam nila ay eh, kailangan sila the, they they make the their content the south korean content available. As a result, they don't have to rely solely on TV ratings anymore as a measure of process, success, but they are also looking at the long-tail impact that streaming sites like Netflix allows, said Capistrano. Enter the Hallyu wave. So, the Hallyu or the Korean wave, 'yun yung meaning ng Hallyu, Korean wave, uh is a term that has been widely used to refer to the country's global cultural domination. its uh, massive influence is seen not only in the popularity of korean dramas but also in the aspect of skincare makeup food and of course music more popular known as the k-pop as reported by the business strategist martin roll the Hallyu effects tremendous impact has contributed to the korean economy with an estimated $12.3 billion boost on the korean economy in 2019 in fact Um, pag pagnanood kayo ng concert ng Korean ng Korean novelas ng mga Korean artists hindi na biro yung pressure nila 'di ba para silang mga American artists minsan nga mas mataas pa yung pressure nila kaysa doon sa mga uh, western um, music artists so people don't realize that when you watch Korean movies when you watch Korean TV shows they're also selling you Korean cars they're also selling you Korean electronics They're also selling you Visit Korea, said filmmaker Pepe Diokno in his TEDx Admo talk. Totoo yun, no, when we talk, when we speak, and when we create contents, we don't just sell the content, we also sell the idea. We also sell other things, hindi lang yung entertainment, kundi lahat ng possible na maibenta ay ibinibenta. No? And now, he said that Korean government's recognition of Hallyu's impact to the economy paved the way for massive government support in the form of incentives which encouraged producers to experiment oh, yeah. and take risk. So ganun yung ginagawa, no? uh, alam ng mga producers na supportado sila ng gobyerno, therefore they will take the risk. Yan. So, the Philippine film industry used to be one of the fastest growing in Asia. The 1960s was considered the golden age for achieving multiple artistic breakthroughs, with our country producing an average of, of about 140 movies per year, according to a report by the National Statistics Coordination Board. However, producers were uh, later forced to compromise the quality of films. Bakit po na compromise, or -bumaba yung quality, because to give way to a huge decline by the 1980s. According to the film academic ni Canor Tiongson, this was because producers were obsessed with the immediate and substantial return in their investment and so they resorted to sticking with tried and tested formula plots of the genre movies. Yun, ganun yung nangyari, na-compromise yung storytelling natin, na-compromise yung filmmaking natin because itong mga producers no yung mga nag invest sa paggawa ng pelikula ayon nila ng ano ayo nila na sumugal di ba gusto nila kung ano yung tested ano yung proven effective yun na lang yung gagawing pelikula so they blame various factors including onerous uh, taxes rising production costs competition with foreign films and eventually piracy due to the advent of digital technology yan yung mga problema ng pelikula sa Pilipinas 'di ba? Uh, may taxes na yung lahat yun ano tataksan yung kitain sa ano kita sa pelikula mga manunood mga advertisements ayan tinataksan niya ng gobyerno also kalaban din yung mga foreign films may mga Pilipino na mahilig sa foreign films kaysa sa mga local films di ba and of course may may piracy rin tayo na ano na matinding problema ng pelikula kasi ba, ba tayo magubayad ng mahal di ba kung pwede naman tayong mamirata. di ba lang. Ganun, ganun. masama yun uy. masama yung pag, pamimirata. so like many young filmmakers Jokno is taking this as a challenge my dream is that in 10 5 15 20 years it will be the Koreans who watch our movies and our TV shows and listen to our music and it will be the Koreans who say Hey, I wanna buy that Filipino car. I wanna buy that Filipino cellphone. I wanna go to the Philippines, 'di ba? Sana mabaliktad 'yung ano, 'yung ikot At tayo naman 'yung hinahangaan, at tayo naman 'yung pinupuntahan ng mga Koreano at Koreana rito sa Pilipinas, 'di ba? 'Di ba? Marami naman tayong Korea, marami tayong mga Korean ano, mga Koreano na pupunta ng Pilipinas para mag-aral kasi mas uh, mas magaling daw magturo 'yung mga teacher dito sa Pilipinas sa kanaliligo, no? Di ka katulad sa Korea kasi bihira sila maligo dahil malamig, 'di ba? Yung ano, you know, may mga kilala nga akong Korea na ano, yun, ako, joke lang. ko <laughs> mga kwento-kwento lang naman 'yon. Anyway, 1030. Okay, so let's continue now we have the popular mus music culture and as kate negus has argued whether in the words of academic theorists journalists fans or musicians the music industry frequently appears as a villain a ruthless corporate machine that continually attempts to control creativity compromise, compromises aesthetic practices and offers audiences little real choice this week's lecture will sur survey the research that has underpinned and fed into such arguments, from the seminal Peterson and Berger model of how oligopoly lacks of diversity in music markets, to those that have soft, uh, sought to continue, revise, and update this model to take account of the contemporary global music businesses. While it is also clear, uh, the case that popular music. production is currently in the hands of even fewer global media corporations. This is not necessarily repeating the same patterns of production and consumption as in the past. So, anong nangyari ngayon is uh, yung, yung, popular music culture is hindi na siya pang malawakan. Nagkaroon kasi ng time na ano, nagkaroon kasi ng time na marami talaga yung music producers. Pero, ang ginawa ng mga malaking music producers, binibili nila yung mga maliliit na music producers, yung mga maliliit na studios para syempre ma, ma monopolize nila. Yan, kaya nagkaroon ng oligopoly na tinatawag or iilan na lamang yung may-ari ng mga malalaking uh, music creators not just in the Philippines but globally. So um Saratayo. While clearly the overall aims of such firms is to exercise as much control as possible over the production of popular music as in the past, this strategy has not always produced the standardized and uh, um, stylistically conservative sounds aimed at a, at a homogenized mass audience. The critics have claimed one of the ways to begin to explore this is to look at the changing relationship between majors. and independence over time and how the strategies of both have led to increasingly more complex commercial relationship between the two. Saan ako? Sorry, baka narinig niyo yung boses na. No? So, asan ako? No, wala ako bigla. So, this does not mean that the idea of the big bad music business has gone away or the arguments do not continue to rage over. Nairito ako rito sa ano na to. Okay. So, pwede tayo sa pag-usapan tayo yung indies versus majors. May tiyatag yung independent music and the major industry, yung mga major contributors sa music industry. So, uh, nagkaroon ng ano, nagkaroon ng tatagating independent. No? Hindi lang independent, but also the, hindi lang independent music, but also the independent film. Laging may ganon. Uh, that is because the power of distribution ay uh, nakuha na ng mga normal na tao, ng mga simpleng tao. Pag sinabing ng power of distribution, it's because of the social media. Uh, nagkaroon tayo ng social media. Through social media, we can distribute contents na ginagawa natin um, nagkaroon ng kakayanan yung mga simpleng tao to record their own music sa kanilang bahay. Ang tawag natin sa ganun is bedroom music o bedroom studio. Parang nasa kwarto ka lang, then you create music, di ba? Marunong ka mag marunong ka mag-keyboard, record mo sa computer mo, i-edit mo, pag may mo, tapos ipapublish mo na. Di ba? Nauso yon. So, nagkaroon tayo ng mga independent na tinatawag, o yung mga independent na mga writers, uh, lyricists, music creators. And we also have the majors. Uh, maganda yung, ano, maganda yung nangyari dito sa indies versus majors despite that, syempre yung mga majors o yung mga main contributors ng music ay uh, talagang, uh, kumbaga ay, para, para ko sabihin, sila yung major contributors, no? sila yung unang pinagkukuhanan natin ng music pero itong mga independent uh, independent music creators somewhat nagpadagdag din sila nagpadagdag nagdagdag din sila nagcontribute din sila dun sa dami ng music na uh, pinapakinggan natin di ba and uh, may mga tao rin no, mga mga Pilipino na mas gusto pa yung indie kaysa sa majors so Um, music business shifts the emphasis away from political economy models to those that focus on the micro picture of the organizational logic that informs the typical records company within the wider logic of the record industry. So Hirsch, nineteen seventy-two to nineteen ninety, seminal model of the record company as a cultural system that selects and filters product along a linear production line, is relevant here. This is because the inherent instability of popular taste and the difficulty faced by big corporations in anticipating changes in taste result in the formation of two contradictory tendencies. So, nagbago yung panlasa ng mga tao sa musikang pinapakinggan nila. No? Hindi na lamang, ano, hindi na lamang uh, kung ano yung in offer ng mga major contributors but also yung indie nga ay uh, Nag, nagdagdag ng mga mga kanta, mga musika doon sa pandinig ng mga tao, kaya nagbago rin yung panlasa ng mga mamamayan. So, mag, nagkaroon ng contradictory tendencies o mga pagbabago. First, an attempt to control the stages of production through horizontal and vertical integration and the like. So, anong ginagawa ng mga major ano major creators ng music? They try to control the stages of production anong ginagawa nila um, binabayaran nila uh, may may ganong part na binabayaran nila yung mga maliliit na studio houses to report them kapag meron nag-record doon sa kanila doon sa mga maliliit na studio houses na ito yon so nagkaroon ng vertical integrate integration may kinukuha sila yan. at um, may pag-uusap yung horizontal na tinatawag horizontal integration lahat ng mga magkakalevel na major uh, creators of music nag-uusap sila na dapat tayo lang 'yung nagre-release o kaya ay i-schedule nyo kailan 'yung release ng inyong music para hindi tayo magsapawan kasi para kumita tayo pare-pareho 'di ba at uh, kainin natin 'yung ano 'yung mga maliliit another attempt that they did is to strategically manage artists and repertoire, uh, genre categories, and output itself. It is the second dimension that has become subject to more recent research scrutiny in terms of the management of creativity within the music business and more specifically the role of record company personnel as cultural intermediaries. So itong mga major content major music creators, they are trying to control yung mga artists No, ah uh, papasok doon sa industriya kapag maliit na artist hindi nila sinusuportahan o kaya ay uh, nagbabayad sila sa algorithm o kaya nagbabayad sila sa mga media um uh, publishing publications na no, yung radio for example o kaya television o kaya ay iba pang mga channel para i-advertise yung kanila at hindi i-advertise yung uh, mga maliliit o yung mga independent na music creators. Hindi lang 'to nangyayari uh, sa buong mundo, no? But it also happens dito sa Pilipinas. We can say that na may mga mapapansin kayo na uh, mga independent music creators na hirap na hirap silang makapag ano, makapag uh, publish doon sa mainstream media. Kasi nga yung mainstream media mismo ang nangaharang doon sa kanilang produced material. Ayan po ba yung payola o ibang case pa po yan. Yung payola, ano yun ni? Eh? Um, payola is English yan royalty, music royalty. Yung payola parang uh, paano ko ba ano yan? Yung uh, parang may babayaran, no? Yung payola, babayaran mo kasi ginamit mo yung music. So halimbawa si si Showtime So si Showtime, i-airin niya si ano, i-airin niya si yung kanta, no? Liba, magsasalita si Vice Ganda, sasabihin ni Vice Ganda, "Oh, kalma." Tapos ngayon, ipe naman ni ano, ipe-play naman ni Showtime yung kalma, yung ano, yung lagabog, 'di diba? lagabog na kanta. So in idea, dapat magbabayad si Showtime kay ano doon sa singer ng Lagabog. That's the payola. Kaso um, there are some ex deals na tinatawag no yung ex deal or palitan na to market that song hindi na namin babayaran yung ano hindi na namin babayaran ng royalty yung yung owner ng music kasi minarket ko na nga kayo eh di ba naka nagkaroon kayo ng libreng exposure or ng alam mo yon na magsisimula ng curiosity doon sa mga viewers ng Showtime, ano yung kinakantang o kalma? ba? Diba? Tapos, isa-search nila. Hindi, mas papakinggan na ngayon yung music. That's the royalty or payola na tinatawag. Uh, yung idea naman na iba, pwede mo sabihing suhol. No? Pwede mo sabihing suhol. Sinusuhulan nung, alam mo, si GMA Records. Si GMA Records, meron siya, isa siyang major recording studio dito sa Pilipinas. And, uh, pwede niyang bayaran or pwede, pwede niyang lakihan yung binabayad niya kay Apple Music at kay Spotify. And also, magbayad din kay radio stations dito sa Pilipinas to play the music coming from GMA Records and not coming from the independent ano from independent music artists. Parang ganoon, tatakpan sa sapawan. Huwag mo nang i ano 'yan, parang huwag mo nang i-ere 'yan. Yung amin na lang yung i-ere mo. Ito bayad, 'di ba? So may, may ganung ano, may ganung kalakaran na nangyayari. Pero hindi ko siya sabing ginagawa ng GMA ano 'yun ha, ni GMA Records 'yun ha. Parang sample lang 'yun. Yung mga major players, they can or somewhat, no? may may chance silang gawin 'yun. Yan, mahirap magsalita, syempre. Kasuhan tayo. Uh, si, inano ko lang na example, no? Ulit, example lang po yung GMA records, ha? Huwag nyo po kong idemanda. Um, pero may nangyayaring gano'n. Hindi, hindi man sa Pilipinas, pero sa ibang bansa, nangyayari yon Kasi nga, kung uh, sabi natin yung na cultural intermediaries, kung sino lang yung gustong pasikatin, yun lang yung sisikat. ba? Diba? Ganun yung idea dito sa, ganun yung idea sa popular music yung popular ay hindi yung maganda, kundi kung ano yung pinasikat. Ganon yung concept ng cultural intermediaries. So, in terms of concepts such as the niche market, symbiosis, and flexible specialization, nakalang, nawala na ako, um, This revised theoretical model and number of case studies of significant independent companies such as those associated with punk and post-punk indie and dance labels has led to revised account of the relationship between the smaller and independent labels and the big corporations in terms of concepts such as niche markets symbiosis and flexible specialization. So ano nangyari? Ang nangyari is that itong mga maliliit na mga content mga music creators or music content creators ay uh, nanatiling underground. Kasi nga, hindi sila nabibigyan. Wala silang mekanismo not to go to the mainstream and to go to the uh, major scene ng, ano, ng musika. In terms of consumption, the dominant characterization of the popular music consumer in administ administrative and effects research has been overwhelmingly the vulnerable Dullible, easy influence, and therefore potentially dangerous individual, especially as this characterization coincided and reinforced images of the damaged children, dangerous adolescents, and tro uh, troubling youth found in moral panics accompanying the spread and popularity of popular music uh, cultures. Left and radical theories did not fare much better since day two, following Adorno. tended to characterize the consumer of popular music culture as potential recruit of authoritarian politics or at the very least a passive conformist to the status quo. yeah So ano yung epekto no yung epekto ng uh, ng popular music. Ayun. Yeah. Uh, is the potential recruit of authoritarian authoritarian politics or at the very least a passive conformist to the status quo kapag ka nakinig ka na nakinig ng musika na nasa mainstream, nasa Spotify, actually Spotify medyo ikaw na yan eh. No? Um, avenue nga yan para mapakinggan mo yung mga independente. Eh. Pero sabihin na natin yung ano, yung radio stations. Pag nakinig ka na nakinig ng mga music diyan sa radio stations na yan, yun na lang nang yon yung makikita mo o maririnig mo o mauunawaan mo. At uh, akala mo yun lang yung nag-exist. That's the conformance of status quo kung ano yung napapakinggan mo at na, na napapakinggan mo o naririnig mo o napapanood mo na kontento na tayo doon that's the conformism di ba hindi na tayo naghahanap ng iba hindi na tayo ng hindi na tayo tumitingin sa iba kasi kung ano yung nandiyan na kontento na tayo doon we conform doon sa kung ano yung isinubo at ibinigay sa atin ng mainstream media. Ganon yung at least na epekto sa atin. And also, ang dulo niyan, pati yung authoritarian politics, ibig sabihin kung sino yung uh, uh namumuno, no? yung may kapangyarihan at uh, nagdideside decide kung ano yung ipaparinig sa atin, nakukontento na tayo doon. No? At uh, di na tayo naghahanap ng iba. At dinaritay uh, di na rin nag-iisip na lumabas doon sa konsepto ng may kapangyarihan. Kaya siya may authoritarian politics. Kung sino yung may kapangyarihan, na kontrolin yung media, naniniwala na tayo doon. Kasi di tayo nag-iisip eh, na pinababayaan na lang natin, natanggapin kung ano yung nakikita natin, napapanood natin, o narinig natin. So, yun yung epekto, sabi ni Adorno. So, more recently, such views have been challenged by the rise of active audiences, theories, but it remains the case that we know very little of the detail of how people actually consume music and therefore, Of the sorts of connection that exists between this activity and others, issues, such as changing conceptions of social identity, gender, et ethnicity, locality, and age. For many years, the concept of subculture was taught to provide the most consistent explanation of how class-based youth groups were able to make a youth culture out of materials they borrowed from the dominant commercial culture. kung ano yung uh, ginagamit ng mga cool guys sa uh, lipunan natin, mga cool na mga bata, eh, hindi yan kanila, kundi hiram lamang yan. Sa nila hiniram yan doon sa mga musika na pinapakinggan nila. Diba? Akala mo, hip-hop. Oh, hip-hop ako eh. Diba? Hip-hop siya. Di naman sa kanya galing, kundi narinig lang din niya. Hiniram lang din niya. So, the results style that such group exhibited was understood to com uh, comprise a combination of dress, argot and Ritwal. It was assumed that this framework could also explain the connections to types of music preferences and its use within particular subcultures. Nagkaroon tayo ng subcultures kasi yung subcultures, kultura within culture within culture. Parang sa klase ninyo, 'di ba, sa classroom ninyo, iba-iba kayong tao, iba-iba rin yung klase ng pagkatao o kaya yung barkadahan, 'no, may kultura within that uh, groups yan yung subculture. So, pag sinabi natin hip-hop industry, hip-hop, hindi lang hip-hop yun as a whole, kundi may subcultures pa yun. Nagkaroon ng pagkakahati-hati, katulad na lamang ng flip-top. ba diba? Flip-top is just a subculture of hip-hop. ba diba? Kasi nga, instead of uh, music, uh, salitaan yung kanilang ginagawa. Pero, pwede mo pa siya i-consider na hip-hop because of the dresses, no, yung kanilang movement and even yung kanilang rituals or yung kanilang preparations. So, there are also subcultures such as ska in the skinhead culture or R&B in the mod type. This musical connection seemed to become more explicit with punk, the first post-war youth subculture to be defined explicitly by the music it preferred. However, after punk, it became apparent to a growing number of theorists that music-based mass movements Like acid house and rape did not sit very well within the subculture framework, and that subsequent changes in youth styles and activities pointed to features like the cross class, mixed ethnic, and gender camaraderie of outdoor rave culture and the fluid and changing composition of groups that were not easily accommodated within the old subcultural model. This encompasses uh, this, this impasse has led a number of contemporary theorists to offer a range of alternative ways of understanding youth per practices particularly in relation to the urban dance cultures such as bundy neo tribe sudo tribe scene and sub and, and post subculture and however ko lang, no? it remains the case that the cccs model of subculture still casts a long shadow over the study of youth, and this has led some commentators to argue that the study of popular music would be better or without it. Others have responded to this position by arguing that what is needed is a greater integration of youth theories and more detailed empirical work on the ordinary consumption of youth that might tease out the connection between music, meaning, and identities. Anyway. um, yung, yung concept is that DCCS, CCCS, yung kanina yon yung kay, nandiyan yon yung model na yon yung pinapaliwanag natin, um, it's, it tries to understand the different subculture of music, no, dito sa Pilipinas or sa, ano mang dako, no, saan mang sa mundo, di ba? Uh, ang idea lang is that in in popular music kung ano yung nasa media, hindi mo pwedeng sabihing yun na agad yung popular. May natawlan na tayong independent and mainstream or major na music. Kung ano na yung kita mo napapanood mo halimbawa dito sa Pilipinas, um God gave me you ni Alden Richard, 'di ba? God gave me you. I, hindi porket narinig mo yon, akala mo sikat na yon or gusto ng maraming tao yon. Ako nga ayoko nun eh. Diba? so iba yung pinapakita ng major music industry sa totoong nangyayari because of the existence of indies yung independent uh, music no yun lang yung point na it's hard to understand the subcultures because what we see in the mainstream media is not the true or the reality kundi it's just a glimpse or a portion of yung uh, a fraction of reality no nangyayari talaga. Ganun yung idea dito sa CCCS model. Okay? So, internal and external disruption caused the loss of interest and motivation in creating art, especially during the middle of their artistic development in the adolescent period. Although art education curricula are frequently developed in the belief that they help st students with issues on identity and fulfillment, it appears that this objective is not being met. The role of the art teacher is not just how to teach either the techniques of art, making or, or the absolute value of art by making or looking at art. Rather, it is how to draw a students' interest and motivation to create art to find themselves in their own ways. while thinking of what the artwork is through the process of art making and critic of artworks they will find how art is meaningful for themselves and their lives yan maganda itong konsepto na to no um yung trabaho daw ng, ng art teacher is not to teach no, the techniques and uh, the the uh, art making no kundi i, i mag, mag provoke ng interest doon sa audiences. Ah, uh, din kayo no sa bilang estudyante, uh, second year pa lang naman kayo sa kolehiyo. So, ano yung point doon? We always have to find the way to get the interest. kailan makaharap ng paraan para maging interesado sa ginagawa natin. Halimbawa, sa pag-aaral ninyo, No, alam ko mahirap yung pag-aaral ninyo. Mahirap yung paing pag-aaral ng pagiging psychology, ah uh, psychologist rather, pag-aaral ng psychology at pagiging psychologist. Mahirap 'yun pero kapag ka lagi mong na-maintain yung interest mo, no? Nagkakaroon ka ng disiplina na ma-maintain yung interest mo na 'yon. It will be a motivation na para matapos mo yung ginagawa mo. You're not creating the art, but you are creating the craft know you are mastering the craft by having the discipline and the interest to pursue kung ano man yung gusto ninyo. And the teacher hindi niya dapat ituro kung paano gawin yung isang bagay but to provoke only the interest or give mabigyan kayo ng relevance, no? Anong pakinabang nitong ginagawa natin sa future ko? Ganun yung concept ng ano ng uh, art dito sa popular culture. Okay? So, ganun din kayo, no? So, sana ganun din mangyari sa inyo, no? Uh, you always uh, find, found the, uh, no? ba diba? Yung English ko, wala pang kape, ha? Hindi pagising yung English ko, ha? You always find interest in doing your, ano, your profession, no? Magiging psychology kayo, psychologist kayo, yung iba sa inyo, magtatapos pa, mag-aaral ulit, may mga exam kayo, may mga licensure kayo, di ba? So, whatever challenges na, whatever challenge na darating sa harap ninyo, no? darating sa buhay ninyo, kailangan mahanap nyo ulit yung interest bakit nyo ginagawa yung bagay na ito. No? Um, it will be your motivation to pursue yung ginagawa ninyo. Okay? So, yan. 49 of 57 na. Konti na lang. Ang dami, no? Ang haba pa rito. <laughs> Naubos yung laway ko. Anyway, so, um, let's have this. Then done, uh, since teachers themselves often have difficulty implementing the proper art program, To encourage students to make it meaningful for them, especially in secondary education, many teachers struggle to face the imbalance between students' physical growth and mental growth. Their physical abilities reach almost the level of adults, but their mentality is still in the process of developing. As a result, we tend to bring our own values to art without thinking of students' own preference and aesthetics of art. It's time to open our eyes to look at what's going on in this world to know what are the most attractive artistic themes for students. Although they may not necessarily be the same for us, but there is a pop culture phenomenon that begins to attract children. We should learn the advantages and the disadvantages of particular pop culture to look at the possibility of implementing it in the art of education. The Japanese critic of pop culture Natsumi says, "When we learn something, we need to a motive a motive power, which should be to like something, to be interested in it, and for it to be fun." So yun yung laging sinasabi, yung sinasabi ni Natsumi. Yeah. Uh, kung gusto nating matuto, no, kailangan meron tayong motive power, yung to a, uh, uh, a power to push ourselves, no, the power to push ourselves, to motivate ourselves, to like what we are learning, what we are trying to learn, de ba? To like or to be interested on it, and uh, to make it fun, to be uh, to be fun, no? Maging maging ma masaya sa atin. Kasi pag hindi fun, kung hindi funny or hindi masaya, hindi tayo masaya sa ginagawa natin. Um, hindi ko alam. Pero sa, sabi ko nga, hindi pang matagalan yun. Pag di ka masaya. No? Kailangan masaya ka sa ginagawa mo. Kaya nga, ani, um, uh, mahaba yung proseso. Parang katulad ko, no? Dati, nag-aaral pa lang ako. Ang gusto ko, broadcast, maging reporter. Ayan. Gusto ko ma-achieve yun. Siyempre, masaya ako. Nung naging ganun na, naging uh, somewhat, somewhat, hindi naman talaga reporter, kundi nag, na, na, nagawa ko na yung trabaho na pangarap ko, na gusto ko, naramdaman ko, di pala ako masaya doon, di ba? Change ang karira ko. Nagpalit ako ng karira, naging teacher ako, di ba? Okay lang yon, You're still valid. It doesn't make you less human or it doesn't make you less, you, no? Less na ikaw. Di ba? Uh, mahalaga is your interest, your fun, no? Yung kasayahan mo sa ginagawa mo na yun, di ba? Kaya maganda yung Japanese critique of pop culture na si Natsume kasi Japanese idea ito no yung ekigay na tinatawag na tayo can contribute to the community uh, kung saan tayo masaya kasi somewhat kailangan maging masaya tayo sa ginagawa natin kasi pag hindi tayo masaya sa ginagawa natin hindi tayo mamomotivate to keep on doing that di ba Ato dito bilang teacher kung hindi ako masaya sa ginagawa ko tigil ko na to di ba kung pera lang, pera lang din naman ang kailangan, marami naman paraan para kumita ng pera. Pero, hindi ako masaya doon. Dito ako masaya, ba? Diba? Ganun yung idea. Ganun din kayo, pag naging psychologist na kayo, o kaya whatever profession you pursue, laging yung hanapin yung fun, yung saya. Kasi pag wala lang yung saya, sabi nga ng iba, parang naputol na yung sanga. So, humanap ng iba. Okay lang yon, That's valid. Pero pag may asawa ka na, hahanap ka pa ng iba na asawahin, ibang usapan yon, No? Puno ba yung asawa mo? No? Si Groot? Asawa mo si Groot? Diba? Hindi naman, di ba? So, stick ka lang sa isa. Hindi mo kailangan. Professional, yung profession yung pinag-uusapan natin dito. so for students who are in such a period of losing interest or motivation for art especially during secondary grades we should find something to provide the motivational power of learning and to develop a students critical thinking skills by using the mechanism of manga it, it might be possible to help students find their own identities through narrative art it's time to reevaluate pop culture to give students motivation to create their own values and identities diba? so in japan Konti na lang 'to guys, no 51 of 57 na lang. So the popularity appeal of YouTubers, authenticity and ordinariness. Ayan. Ah, uh, konti na lang promise. So, ano muna yung ah, uh, yung pagiging YouTuber, di ba? So, wala na, wala na tong nandito ba, ba 'to? Hindi ko na nakita tong YouTuber na to eh. So the popularity and appeal of YouTubers' authenticity and ordinariness, um, screaming uh, obscenities while playing video games would seem a strange way to acquire celebrity and maybe why vlogging fans and academics alike are reluctant to use the word to describe the likes of PewDiePie. Uh, but according to most definitions of celebrity, apart from those confining the phenomenon of celebrity to specific media cultures, they almost certainly are... And in this chapter, I'm going to explore some of the factors that might account for their extraordinary popularity. Uh, cheap among these are the ubiquitous claims that YouTubers are more authentic and ordinary than traditional celebrities. So authentic and ordinary that uh, precisely for these reasons, the word celebrity may be inappropriate. Pag sinabing celebrity, paranga, uh, they play a certain role. pero itong mga content creators, itong mga vloggers, they don't do that. Hindi sila nag ano, nagro-role playing kundi they are just being them, no? Naging authentic sila. And uh, ordinary, ordinary lang po ako na tao, meron po akong chopper, your honor, 'di ba? Parang si ano, si Mayor Go, 'di ba? Ordinary lang daw siya. Nakatira daw siya sa farm. Lumaki siya sa farm, 'di ba? Sana all. So a paradox is at work here as uh, Tolson two thousand one, Scannel nineteen ninety six and Bennett twenty eleven, and may, many other media scholars have argued authenticity and ordinariness are integral components of in the relationships audiences form with the stars of radio and television. Furthermore, authenticity and ordinariness are very characteristics of reality TV stars that have led to what Turner refers to as Demotic Turn, Demotic or yung Demo, Demonstration Turn. In the recent history of celebrity, therefore, it is hardly surprising that a whole generation of uber-authentic celebrities has emerged in the age of social media. It is the latest step in historic trend. Does all this mean that PewDiePie has become less authentic as his global fame has increased? I have argued throughout this chapter that authenticity is something that celebrities perform. And at least on this isolated evidence, there seems to be less obviously performed authenticity in his 2015 work than in his early videos. Whether or not fans perceive his 2015 persona to be less authentic in is another matter. So nangyayari yung authenticity and ordinariness is the way that the bloggers do or perform para matanggap sila ng mga audiences. Tandaan nyo yun, no? yung authenticity, being you, and being ordinary, ay ginagamit ng mga vlogger para, they perform. They are not really authentic. Hindi talaga sila yun. Hindi talaga sila ordinary, but rather they perform that. It's such that their performance is very good. No, we can say very good that the audiences feel that they are authentic that they are really true no and ordinary na ah, pareho lang tayo ng audiences alam mo yun the audiences kasi in the social media or in the youtube for example may audiences kasi na ano eh dalawa lang yung tao sa so, sa youtube yung content creator at yung audiences and these audiences are the people that cannot do or perform what the bloggers or the content creators are doing. Kaya nila sila suportahan. Kaya ka fan ng isang YouTuber kasi ginagawa niya yung hindi mo magawa. ba? Diba? Yung ordinariness mo, siya yung nakakapag na, na, siya yung nakakapag show nun. Na nakakapakita nun. Kaya somewhat, it catches your that blogger, that content creator catches your attention. 'Di ba? Kasi nga parang ako to ah. relatable. 'Di ba? Parang di parang katulad ko lang siya. So supportahan ko siya, 'di ba? Subscribe ko siya. May ganong idea na sinasabi si ah uh, ito sila Tolson. Okay? So though some comments posted later in his early videos have a nostalgic tone, These are massively outweighed by positive ones. Even if he has lost some fans along the way, their number is a mere drop in the ocean. So, marami pa rin follower yung, ano, yung, yung YouTuber na si PewDiePie. No, kahit nasabihin na nagbago na si PewDiePie. Okay? So, itong conclusion, pasahin nyo na lang yan. Yan. Bakit nga ba mahilig ang Pilipino kumain ng magkakasama? Diba? Pardon. Inom lang ako ng kape. Saglit lang. Okay. Ito yun. So, asa na ako? So, the communal Philippine kitchen as tradition prior to Spanish conquest. communal meals have been noted to be an ardent feature in different filipino communities according to junker 1999 reiterates the importance of communal feasts in structuring hierarchies within and among pre-colonial philippine societies that participated in the reciprocal changes exchanges partnerships the feasts that were carried out to commemorate the connections between different localities were so grand in scale that contributions from the entire village were necessary yan mahilig tayong kumain sa pag sinabing communal philippine kitchen ito yung parang yung bukas para sa lahat Ganon yung ideya ng communal communal philippine kitchen ibig sabihin isang hapag na open para sa lahat Ganon talaga yung pilipino no to the point na di ba nung, nung dumating yung mga espanya bukod sa pinakain na natin sila, pinaglingkuran pa natin sila, di ba? Sobrang open, ng, sobrang hospitable ng Pilipino, eh. di ba? So, the, it's been tradition. Before, even before the Spanish colonization in the country. Bakit? Kasi, tayong mga Pilipino, we live in Balangay. Hindi ko alam po, naalala nyo pa yan sa araling panlipunan ninyo. The Balangay or the Barangay are the somewhat isa siyang bangka na naglalaman ng hindi lamang isang tao kundi marami. 'Di ba? Lagi tayong nabubuhay ng ganoon. Ang Pilipino ay mahilig makipag ano, makipag uh, kapwa tao. So gano'n din, one way of doing kapwa tao is yung communal uh, kitchen na tinatawag o yung hapag na open para sa lahat. No? Inyong idea here. So um the importance of communal feast o yung sabay-sabay na pagkain o sabay-sabay isang malaking handaan is a, a structuring hierarchy within and among pre-colonial Philippine societies. Isa siyang status symbol, no? Kung sino yung nagpakain, siya yung makapangyarihan. Siya yung pinuno, siya yung mayaman. Di ba ganoon yung ideya? So, um, participated in reciprocal exchanges and partnership the feasts that were carried out to commemorate the connection between different localities. So yung bawat barangay para masabi na sila ay uh, kapanali nung katabi na barangay, kailangan nila mag-contribute doon sa communal kitchen o sa malaking handaan na yon Or else, sasabihin nung isang barangay na ay, kaaway natin yan kasi hindi sila naki-cooperate sa atin. Eh. ba? Diba? So dati pa yon hanggang ngayon, ganon pa rin. Sa pamilya natin, kapag ka may birthday yung mayaman nating kamag-anak, di ba? Mag, magkapakain yon, Tayong mga mahihirap, di ba? Sunod lang tayo. Oh, mahirap ka lang. Kumakain ka lang dyan, shut up ka lang. Shut up ka lang. Pila Ako nagpapakain sa'yo, di ba? May ganun tayo, may ganun ugali mga Pilipino, di ba? Kasi it's somewhat it's hierarchy no? The communal Philippine kitchen is a sign of hierarchy to implement hierarchy. Ako mataas dito. Ah, kasi ako nagpapakain dito. Ganun yung ideya sa Pilipinas hanggang ngayon, no? Hanggang ngayon, pagka may kaibigan kang binigyan ka ng pagkain, ibig sabihin alipin ka lang niya, ba? Diba? Sabi nga nung zoo, eh, sabi nga sa zoo, don't feed the monkey, 'di ba? Pag pinakain yung unggoy, so sino na nga may power over that monkey, 'di ba? Sabi naman ng monkey, uh, when one monkey fell off, mama called the doctor and the doctor said, no more monkey jumping on the bed. ba? Diba? Yun. Wala lang, mapasok ko lang yan. Yun yung kinaka-favorite ng baby <laughs> so, pero totoo yun, diba? Totoo yun. Alam niya sa totoo lang. Um, yung pagkain, Pilipino mahilig kumain eh. Kaya nga tayo napapaani, na napapa, ano eh, napapa uh, sunod, <laughs> 'di ba? O oh, pinapakain kita, o oh, nililibre kita. 'Di ba pag nilibre ka ng kaibigan mo? Sunod-sunod ka sa kaibigan mo, 'di ba? Dalawa lang 'yun, akala mo nauuto mo yung kaibigan mo na, "Oy, libre mo ako, libre mo ako." O yan. Pero later on, the tables will turn. Ikaw naman yung utu-utuin nung kaibigan mong nanlilibre sa'yo palagi. Hierarchy ko That's, food is power. No? Sa Pilipinas, food is power. Kung sino nagpapakain sa'yo, you're under that power. Yan. Birth, death, harvest, uh, the succession of leadership, conquests, trade alliances, and other events deemed important to the whole tribe merited fees that gathered the resources of the entire village, his uh, constituency, and the resources they had amassed under his rule. These fees enhanced the status of the ruling elite. Yan. So yung mga yung pista kapistahan na yan uh, enhances the status of the ruling elite. and were equally important in defining the lives of the commoner as both cooking preparations and the feast themselves. They fused the boundaries dividing kin from neighbors and outsiders through everyone's labor was directed towards the requirement of the ruling chiefs she uh, uh, whose functions as peacekeeper and community organizer took precedence over the village other activities. the same feast ritualize a sense of belonging and camaraderie within the community. Ganun yung epekto niya, no? Um, ang kadalasan, ang namumuno siya yung ano, yung, yung pinuno ng grupo, ng tribo, o kaya ng barangay, o kaya ng isang lugar, siya yung nag, uh, doon sa pagpapakain to somewhat, ano, um, sabi nga, para ma ano yung kanyang estado no yung kanyang estado um, sense of belonging and camaraderie tapos yung um dito uh, function as peacekeeper and community organizer di diba? parang role niya yon as a community organizer yung pakainin uh, yung kanyang mga tao ayan so Within the community, between communities that would otherwise bear no relation and provided a reprieve from routine. With the arrival of the Spaniards, traditional feasting celebrations were incorporated into systematic re religious festivals. So, before dumating yung Espanya, ganyan yung pamamaraan ng mga grupo, mga tribo. Nung dumating yung Espanya... Um, sinabi nila yon na oh may pagdiriwang din pala kayo kami rin may pagdiriwang idugtong natin yung ano yung uh, pagdiriwang nung kay ganito santong ganito kay ganyan Emmanuel kay Santo Niño, ganyan so dinagdag nila yon kasi meron na talaga tayong kapistahan pero ang kapistahan natin is more on political not religious so ang ginawa nila nagkaroon ng uh, ng festival for religious uh purposes. So numerous towns fiestas become, became the centerpiece of Spanish colonial organization. In fact, kaya nauso yung kapistahan because the major um location, no, no yung location ng uh, ng uh, ng mga mga kainan ay nasa tapat ng simbahan because the church or the capilla has the no has the capacity to cater many individuals, di ba? Parang ginawari, ginamit din ng Espanya, ginamit din ng Espanya yung simbahan para ano para matawag yung mga tao. O para uh, ginamit ng simbahan ng mga Espanyol yung itong kainan sa simbahan para bumaba yung mga Pilipino sa kabundukan. Uy, may pagkain dito sumama, kayo sa kainan. Ganun yung ideya. So, hindi la, parang hitting two birds with one stone. ba? Diba? Hindi lang sa, para mapasunod mo sila, bagkos tanggapin din nila yung relihiyon. Ganun yung idea nung panahon ng Espanya. No? Um, each town successfully integrated within the Spanish Pueblo system. Ayan, yung Pueblo, um, uh, system was given a patron saint that was commemorated every year. Pag sinabing Spanish Pueblo system, that's the ano, is Spanish ano yung kanilang bayan-bayan, uh, yung pueblo, yung parang sa bawat bawat barang uh, bawat munisipyo o city, may tinatawag tayong poblasyon. Sabi nila poblasyon. Pag pumunta kayo ng Bulacan, dito sa Marilao, may poblasyon punta ng, Bulaca, ng Bukawi, may poblasyon. I think sa Valenzuela may poblasyon din ata. Um, pag sinabing poblasyon, poblasyon yon, Nanggaling sa saritang poblasyon. Kaya siya tinawag na pebla, kasi under siya sa pueblo system. Siya yung lugar na may simbahan nung munisipyo na yon o ng barangay na, ng bayan na yon. Tapos, sya, doon nagtitipon tipong yung mga mamamayan. ba? Diba? Pag nagpatawag, ng ng ano o may ano ah, tawagin niyo at ah, kapistahan ng ating santo no yung kanilang patron saint. Para kanila 'yon para somewhat ma retie no ma- ma- i, ma- refresh yung ties doon sa mga mamamayan ng bayan na 'yon no. Ah uh, pag sinabi Spanish pueblo system nagkaroon nilagyan ng ng santo bawat simbahan. Parang gano'n yung kapilya na tinatawag. Bawat sentro ng bayan may simbahan. Bawat bawat uh, simbahan na yon may santo na nakalaan doon. Merong kumbaga, merong saint na sin, na sineselebrate doon. That's the pueblo system. Kaya tinawag yung mga main or yung tarito yung mga sentrong lugar ng bayan as poblasyon. Yan, because of the pueblasyon na tinatawag, yung pueblo, pue, uh, pueblo system. No, naintindihan nyo ba? Ayan, ma, pagka napunta kayo ng Bulacan, lahat ng bayan ng Bulacan may poblasyon na tinatawag. I think Valenzuela so, has poblasyon also. Tama ba? May poblasyon ba sa Valenzuela? Yun. Sabi ng misis ko, meron daw. So, pag sinabi poblasyon, bay simbahan diyan at uh, yan yung malaking simbahan para sa bayan na yon okay so most of the celebration coincided either with the harvest season or the anniversaries of historic events important to the locality this not only supplied the produce needed to mount the fiesta but also became tools to reproduce uh, important religious ideals diba parang muling pangaral For instance, the famous Ati-Atihan Festival of Kalibo, Aklan in the island of Panay is an amal amalgamation of pre-Spanish and colonial Spanish convention. Yan yung Ati-Atihan ng ng Kalibo, Aklan is uh, dalawang nangyayari, no? Um isa siyang isa siyang ritual no ng pagpasa ng Ati-Atihan, di ba? Mga Ah. Uh, yung ginagawa nila sa ati-atihan before the Spanish colonization, ganun yung ganun yung ginagawa. Tapos in-incorporate ng ano ng ng uh, Spanish ideals o yung patron at uh, mga uh, santo, no? Amalga amalgamation, ibig sabihin pinagsama. The festival which celebrated initially the arrival to the island of the ten Malay chiefs who fled Borneo and drove away the indigenous Ati became infused with veneration to the Santo Niño or the Holy Child believed to have interceded in the mass conversion of locals around the archipelago the fiestas in the Philippines re reified the significance of foreign religion in the everyday lives of the locals attaching saints to the accomplishment and memories of the community yung kapag ati so fiestas as a whole became integral in signifying the power of religion often providing the culmination climax for work carried on throughout the year as expressive of the eternal salvation promise after a lifetime of suffering and affliction despite being religion a uh, religious in function fiestas continued to reinforce and form of social and political structures Yan. The town leaders utilize these events as an opportunity to reiterate their centrality in the community's affair. No? Pag sinasabi nila, oh, unity, unity. Kaya nila sinasabi yan, kapag kapistahan. No? ba diba? Na ako ang pinuno ninyo, ako ay boto ninyo, kaisa nyo ako, kayo bosco nanakawan ko kayo. ba diba? Ganun yung ginagawa ng, ano, ng mga politiko. No? Pagka may nagkatipon-tipon. Totoo yun. Akala nyo lang, ano, hindi lang nila, ano, sukdulan or hayagang sinasabi pero somewhat gayon na rin yun. Diba? So the town leaders utilize this event as opportunity to, to, reiterate again and again and again. Ako lang. Kanino ka? Ganon. Ganon sabihin ni Kap. O kaya ganon sabihin ni Mayor. Kanino lang kayo? Yan. <laughs> Totoo yun. <laughs> hindi lang subliminal lang yung ano yung atake. Diba? So, and funding many of the activities and directing the resources including the labor of their constituents whose participation meant, meant the performance of communal food preparation and feasting. So ang tanong, eh, bakit nga ba mahilig kumain ang Pilipino na magkakasama? Kasi po, nakaukit na sa ating dugot laman, sa ating pagkatao, yung hilig natin ng pagkain ng sama-sama. Mula pa yan, bago pa ba man tayo i-sakupit ng Espanyol yan, at iba pang mananakop, sabay-sabay eh, na talaga tayo kumakain. However, these feasts only occurred a few times a year and were not enough to sustain the practice of shared meals. Fiestas reproduced the hierarchical power of the landowner whose sponsorship of communal feasts demanded the compliance of the community under their authority." So anong kapalit nung mga handaan sa kapistahan no? Compliance of these people who have been fed, de ba? to the to the authority nung naghanda. Totoo 'yun, no? Nangyayari 'yun. Mahal, magastos ang um, ang ang malaking kapistahan. Magastos 'yun, pero anong kapalit? Compliance pag pinakain ko na kayo, kanino na kayo, akin na kayo. Ganun lang di ba? Diba? Kaya po pala kinakain. Kaya po pala record kainin. So, ganun. So, the congregation of the public had to find a different space that... Nandiyan pa ba kayo? Thumbs up na kayo kung okay pa kayo. Yun. Thank you. Medyo ano lang. Last naman na to, no? Last naman na, na, na paliwanag natin ito. Okay? So, uh, asa na tayo? The congregation of the public had to find a different space that allowed them to evade, albeit momentarily, the scrutiny and inhibitions imposed by the elites. Akala ng mga Pilipino, akala ng mga tao, no? ang kapistahan ay saglit na paglaya doon sa kanilang kapaitan at pagiging alipin. Pero hindi nila mamalayan na ito ay panibagong tanikala na nag uh, na, arbiyan, ano nagkukulong ulit, no, isang panibagong assurance for the elites to own and uh, make the people to comply doon sa kanila. So that this a av avowal of the practices represented by eating with one hand dispenses a premium on the banquet and other conventions that require the table and eating within hygienic spaces parallel to Elias appraisal of Europe's adoption of the fork that became expressive of externally imposed regiments of self-control and discipline that created a sense of distinction. Ito yung pinagkaiba, no? yung desawawal. Pag sinabing desawawal, desavowal pala, desavowal. Pag sinabing desavowal, di ba hindi magandang tingnan na kumakain tayo ng kamay? Akala natin, akala natin, identity natin yon na ay Pilipino ko kaya marunong ko magkamay pero sa Europa yung yung pagkakamay ay isang hindi magandang tingnan kasi nga unhygienic eh sipi mo di ba kahit sabi mo naghugas ka ng kamay kahit sabi mo naghugas ka ng kamay may dumi pa rin yan tapos di ba iiaano mo hawak mo sa pagkain tapos masarap talaga magkamay ang tao talaga nagkakamay pero it's a status symbol. Ang nagkakamay ay ang mga alipin. ba? Diba? At itong mga elit, mga elitista, mga burgis, ba? Diba? itong mga burgis na ito, eh, nakakutsara. Bakit? To, to somewhat tell them, tell the other people na mas mataas kami kaya sa inyo. No? A sense of distinction na tinatawag. Diba? Kaya, okay naman magkamay. Okay lang magkamay. Ito totoo lang. Pero, ang point lang natin dito is to tell na may epekto yun. Ano may epekto yun? Pag nag-fine dining ka ba? Pumunta ka sa restaurant na mamahalin, nagkamay ka? Ikaw lang nakakamay, di ba? Pag titinginan ka ng tao, ay, ano ba yan? Ano ba yan? Parang ano? Parang animal, di ba? Parang ano? Parang taga di ba? Ganun yung ideya. wag ka. Sa bahay nila, nakakamay sila. Somewhat kasi, eating with bare hands and eating with fork fork and beans na fork and spoon is a sense of distinction. So Spanish eating habits became an indicative of cultural elaboration through the rituals and decorum embedded in eating. Di ba sa Europa nga may iba-iba pang hugis ng kutsara, ay yung laki ng kutsara, di ba? So class was to be allied with European manners much to the detriment of customary eating habits whose lack of elaboration and formality have become synonymous with being unclean and uncivilized. Diya pagka ganun unclean, madumi at uncivilized yung pagkain ng kamay. But the virtue notwithstanding cleanliness implicated several important traits with regard to food, immediately casting consternation towards pagkakamay or the customary habit of eating with one hand as a backward convention. It attached uh, sophistication to the use of cutlery as an important device not just for eating but as a way to distinguish the educated and the urban urban from the rest of the public. So ganun, pag edukado ka na, nakakutsara, teridor ka na. Uh the Filipino sense of propri uh, propriety with regard to their meals would absorb the necess necessity of being located within the confines of the dining room and in the formality structured by eating at the dining table as a result it isolated share shared meals in communal spaces and consigned it as a crude and uncivilized practice so ang point here is is that ano uh, hindi mawawala yung communal kitchen sa Pilipinas because that's a way para makontrol ng mga elitista yung mga makontrol ng mga elitista yung mga masa o yung simpleng mamayan but kapag ka communal communal uh, kitchen yung nangyayari hindi maalis yung pagkakamay hindi maalis yung pagkakamay Naka, nakakita naka na kayo, nakasali na kayo ng budol, di ba? Budol, budol fight, budol pa. <laughs> yung budol fight, di ba? Nakakamay yun. Ako, di ako, di, di ako sumasali sa mga budol fight kasi nakakadiri eh. Yung nakakamay. Okay lang naman na sabay-sabay tayo kumain pero dapat na nakakutsara naman tayo. Kasi so, di ba, paano kung hinawak mo yun sa ano, di ba, na, nangati yung, may bulati ka sa puwet, di ba? Tapos, kinamot mo, di ba? Tapos, saka, uh, di ba? <laughs> di ba, kadiri? Di Um, hindi ko sa dinidiscourage yung pagkakamay. Kasi ako, mahilig din ako magkamay ng walang pagkain. Pero, may ano yon merong tamang lugar para sa pagkakamay. Oo, mahilig kumain ng Pilipino, pero dapat nasa ayos din tayo. Kasi ang Pilipino ay hindi habang buhay na madumi, walang pinag-aralan, hindi sibilisado. Kundi ang Pilipino ay umuulad at nagiging, uh, nagiging matalino nakakapag-aral, de ba? At nakakapag-adjust sa kaangkupan ng uh, ng ng paligid. Ayon. So, that's that's the final lesson, no? Uh, again, your the coverage of your final exam will be the, just this material, itong Philippine popular culture in different aspects. So, um, hindi ko pa sure kung kung uh, magkikita tayo sa Friday, pero magready na lang kayo by Friday. Okay? Para sa inyong final exam. And that will be face-to-face. -face. So, with that, I'll stop the recording.